Anong costume ba? Alam mo yung debate. O, freestyle daw to, freestyle. Achoo. Achoo, choo. Achoo. Gago, hindi freestyle lang sayaw. Hukmol. O yan, ayan. Ang dapat magawa nyo na ngayon dito, yung database natin, makaragyan nyo doon sa kung paano yung percent at saka yung coding mismo. Okay, sir. O, freestyle na. Achoo. Chak. Chuk. Achoo, chuk. Ang sabi niya, sa kanya daw, ang ninja assassin na movie. Pero hindi. Planet of the Apes yun. Yeah. Ikaw, Ryan. Mabawi yan. Nagmamatigas. Matigas ang mukha ng Space Jam. Saan nalagay? Mabawi si Ryan. Achoo. Achoo, choo. Hindi ako marunong mag-rap eh. Simula ka. Pwede. Ay, Pwede hindi ka kami mag-rap. sa Gamitin mo, gitara mo. Ruma rock. Last mag-trip eh. O, freestyle battle daw. Si Ryan. Pustahan daw dito, lupat bahay kasama nanay. Para kunwari kayo. Palistuhan na. Palistuhan. Oo, palisuan. Yeah. Yo. Break it down, yo. At least, alam mo na kung bakit Di ba sa MRT? Sa MRT. Para street style. Ang kapal ng mukha. Dapat sa'yo. Oo, nalaman yung tumulod din yung ano mo. Isa mamaya sa MRT. Wala yung mga moves medyo Baka wala professional ang dating. Baka wala kang pondo eh.